Gusto nyo ba ng flavored torta bread recipe na siguradong magugustuhan ng inyong family? So watch and subscribe! This is Teacher Liza and welcome to my channel. Narito na po ang ating mga ingredients para sa ating torta bread. We have 7 cups all-purpose flour, 3 cups of washed sugar, 6.5 tablespoon baking powder, 2.5 cups of water, 1.5 cups of oil or melted butter, 3 large eggs, 2 tablespoons vanilla essence, 370 ml evaporated milk, 1 teaspoon of salt, 1 tablespoon of flavorade by Bakersfield, and 1 tablespoon strawberry flavorade by Bakersfield. Okay, let's get started! Una po ay ilagay lang natin sa ating harina ang ating baking powder and then haluin lang po nating mabuti. Pagkatapos nating haluing mabuti ay gumawa tayo naman ng hole o butas sa gitna ng ating harina. At ilagay po natin ang ating washed sugar. At lulusawin po muna natin ang ating sugar ng ating tubig. Kailangan po nag-melt mabuti ang ating sugar bago po ilagay ang ibang ingredients. After that, ilagay naman natin ngayon ang ating evaporated milk. Ilagay na rin natin ang ating oil, ang ating 3 eggs, vanilla essence, at ang ating salt. And i-mix lang po natin mabuti ang lahat ng ingredients hanggang sa maging smooth ang ating butter. So, pag ganito na po ka-smooth ang ating mixture, ay ready na po ang ating butter. Ang ating butter po ay hahatiin natin sa 3 dahil gagawa po tayo ng iba't ibang flavor ng ating torta. So, heto na po ang ating butter na hinati natin sa 3. Una po, gagawa tayo ng ube-flavored na torta. So, lagyan po natin ng 1 tablespoon na ube flavorade. And then, i-mix lang po nating mabuti.
Ang susunod po ay ang strawberry flavored torta. So, ayan. Lagyan din po natin ng 1 tablespoon na strawberry flavorade. At haluin po ulit na mabuti. So, heto na po ang ating flavored butter, strawberry, ube, and vanilla flavor. Ang ating pulyanera ay nilagyan o binrush ko ng lard, pwede rin po ng margarine or butter, and then nilagyan ko po ito ng liner. DIY liner po yan, parchment paper po ang aking ginamit. Para po magkaroon ng different colors sa isang lyanera ay pinagbukod ko ng lagayan ang iba't ibang flavor and then sabay ko po yung binuhos kung nakikita nyo po sa video. Sa isang lyanera po pinagsama ko ang vanilla and ube flavor. So, this time naman ay pagsasamahin ko ang strawberry and vanilla flavor. Ayan. Sabay ko rin po yung ibinuhos o pinor sa ating lyanera. O, diba? Ang gaganda ng colors. Ayan. Pinagpapantay pa kasi eh. Heto naman po yung technique para maganda yung design ng putok ng ating torta. I-dip lang po natin ang ating scraper sa ating coconut oil. Ayan, ganyan lang po ang gagawin natin para maganda ang design ng pagputok o pagkabiyak ng ating torta bread. Ayan, nilagyan ko rin ng coconut oil ang ating butter dito sa aluminum foil. And baking time! So, ipinreheat na po natin ang ating oven sa 220 degrees Celsius and i-bake na po natin ang ating flavored torta for 35 to 45 minutes hanggang sa maging crispy po o brown ang ibabaw. So, ayan, pumutok na ang ating torta bread. Ayan, ang ganda ng putok ng ating torta bread, ano guys? May design ang kanyang putok. Char! So, heto na ang ating flavored torta bread! Ang bango niya talaga guys, grabe. Hindi lang mabango, masarap pa. So, ganito po ka-smooth at kaganda ang pagputok ng ating torta bread. Ito po ay ube at strawberry flavor. Okay, hatiin na natin. Oh, wow! Ang bango! At ganito po ka-soft ang ating flavored torta bread. Ayan, super lambot. Ang lambot pisil-pisilin. At nakakatakam. Heto pa guys. Ayan. Nakakapaglaway. Please comment down below kung ganito rin po ang paggawa ninyo ng ating torta bread.
Nasa description box lang po ang ating complete ingredients. Please like and subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys soon. Be good. God bless. Bye!